Mapula, tila dugo, kulay na hindi maitatago. Yung umulan, para siyang dito, parang tuba, pulang-pula yung dagat. Ganito nila ilarawan ang pangyayaring hindi pangkaraniwan. Ito yung nagtining na lupa na galing sa bundok. Yan po ang nagkakos kung ba't nagiging pula? Opo, ito na po. Pag yan nagkuhan po siya, yan na. Dito po, umaasa lang po talaga kami dyan sa dagat, ma'am. Yan po ang unang kabuhayan namin. Tila nagpapahiwatig ng madugong laban para isalba ang kalikasan at kabuhayan. Yung sa area ko, halos hindi ko na makita na pula na. Tapos, yung sa halip na mag-dive na lang ako, Makati pa. Makati po yung dagat. Pagpapandaw o panghuhuli ng lobster ang kabuhayang inaasahan ng pamilya ni Alaima dito sa Barangay Maasim. Yung lobster po, na yung maliliit lang na baby lobster, ay siya pong binibili sa amin ng mamili ng, nung noon po ay 200 bawat isa. Ang kulay puti. Ang kulay itim naman po umabot ng 100 o 90, 70, ganyan. So malaki po yung naitulong sa amin ng lobster na yan. Kasi po minsan umuwi po kami ng Libo nang wala pa pong ilang oras doon. 3 taon na raw nila itong ginagawa. Sa pangangailangan namin sa pang-araw-araw, pambili ng bigas o anumang pagkain dyan, tapos karangdagang pang-suporta ko po sa aking nag-aaral ng mga anak. Sagana raw ang kabuhayan dito sa bayan ng Brooks Point sa Palawan. Dito rin matutunghayan ang Mount Matalingahan, na iproklamang isang protected landscape at mahigit na 120,000 hectares. Ang Barangay Maasin ay isa sa nasasakupan din ng Mount Matalingahan Protected Landscape. At ang karagatan ng Maasin ay napakayaman sa yamang dagat. Mga isda, seagrasses, mga seaweeds, at saka declared as fish sanctuary ito. Dito nagmumula ang supply ng tubig sa 5 munisipyo ng Southern Palawan. Kaya't higit 2 dekada nang binabantayan ng Conservation International. Ang lobster ay isang opportunity na binigay sa kanila ng karagatan ng Maasin. Dahil natuklasan nila napakaganda pala ang market nito sa ibang bansa like Vietnam. Mula January to July or August yata, yun yung season ng kanilang harvesting. At ang iba'y kumikita dyan ng 5,000 sa 2 oras lang daw sa isang araw, minsan 10,000, depende sa laki ng kanilang cage. Tuloy-tuloy na sana yung kanilang hanap buhay. Nabago lang at nagkaroon ng issue, so nabahala ang marami sa kanila. Yung sa area ko, halos hindi ko na makita na pula na. Tapos, yung sa halip na mag-dive na lang ako, Makati pa. Makati po yung dagat. Samantalang nung una po, walang kati yung aming pinapandaw. Ayon kay Alaima, patuloy raw na dumarami ang mga residenteng nagkakasugat-sugat. Epekto raw ito ng paglusong sa kulay kalawang na tubig. Pwedeng nag-develop sila ng tinatawag na irritant contact dermatitis. If it happened immediately after, taking a bath, from the beach, So ibig sabihin, nagkaroon sila ng irritation, possibly from dun sa chemicals, dun sa lupa, kagaya ng iron or aluminum, But we can't totally say, But since commonly nangyari sa maraming tao, so that could be one factor talaga that caused irritation, which is yung tubig dagat na containing the laterite, Kasi kapag nasobrahan din naman itong mga chemicals na to, it can be irritating to the skin.
lobster, ma'am. Yung umulan, para siyang ano dito, parang tuba. Pulang-pula yung dagat. Kumpara po ba dati, ano po bang kulay Ay, nito? magandang kulay ng dagat dito, kulay blue. Mhm. Hindi ganito. Pansin ko sir ngayon ay medyo malapot ang ang clay. Ito po siya. Ayan. Ano po ito tay? Ito yung nagtining na lupa na galing sa bundok. Yan po ang nagkakos kung ba't nagiging pula? Opo, so, ito na po. Pag yan nagkuhan po siya, yan na oh. Yan na siya. Ayan, yan yung eto mga yan. Yan na po siya. Pag umulan sa bundok na malakas, sigurado yan mga kinabukasan na umagang-umaga, kita mo na yan dito pulang-pula na yung tubig. Nang aming mabisita ang lugar na pinagpapandawan ni Alaima, Apektado na po yung aking area ng minahan. Tara, araplak mo ka? Doon ka. dito namin nalaman ang umano'y dahilan ng pagpula ng dagat. Dito po ko kayo dinala para mabisita nyo po yung aking area na malapit lang po sa area ng minahan. Pag lumalapit ka dito ma'am, anong ginagawa sa'yo? Inaalam po nila ma'am kung nabayaran na raw po nila ako. Sabi ng mga guard, hindi ka pa nabayaran? Sabi ko po, hindi. Wala po kayong karapatang pagbawalan ako sa area ko kasi hindi po ako tumanggap ng pinansyal na sinasabi nyo. Pero hindi po yung pinansyal. Yung pulang lupa na nabanggit ninyo, ito po yung nagiging dahilan kung ba't nagiging pula yung tubig? Opo. Kasi ma'am, pag once na mag-aulan yan ma'am, pagpatak ng ulan, saan po yan dadaloy kundi sa pabagsak sa dagat. Kaya yun ang nagiging sanhi. Naikwento pa sa akin ni Alaima, ang mga screen o net na nagsisilbing harang sa paligid ng pier ay pang-depensa raw sa laterite para hindi ito kumalat. Ang laterite ay isang uri ng lupa na kulay kalawang at may halo itong iron at aluminum. Kadalasang ginagamit ito sa mga construction sites. Pag nagpabayad na po ako, i-clearing po yan nila ang area ko, saan po ako pupunta? Ma'am, ano pong meron dito? At dito ma'am, malapit sa area ng kung saan nagatrabaho yung mga tao ng minahan. Bagamat may barikada na, dinadala pa rin ng ragasan ng ulan ang tila ng kulay dugong tubig papunta sa dagat. Ganito ang sitwasyon ng Barangay Maasin tuwing bumabagyo rito. Kaya naman ang ilang residente nagsimula na raw umalma. Sinubukan namin pumunta sa pier para makausap ang ilan sa mga gwardiya rito. Makailang beses namin sinubukang kausapin ang Ipila Nickel Corporation, ngunit tumanggi silang magbigay ng pahayag. Nananatiling bukas ang programa para sa kanilang kasagutan. Hindi lamang kami ang pinagbawalang pumasok sa pier. Maging ang isang residenteng sumubok pumasok dito, hinatak ng security guard. Ang lalaki namang ito, pinigilan ng higit 6 na security guards. Pupunta kami doon, nagmamadali ka kasi inaabol mo yung time. Tanungin ka pa ng gwardiya, anong pangalan mo? Saan ka punta? Bakit ba kailangan mo pang alamin ang pangalan ko? Dati naman kami dito. Ang higit 1,000 residente at mga katutubo rito umaalma dahil sa pangyayaring ito. Nito lamang Agosto, naglabas ng Cease and Desist Order ang National Commission on Indigenous Peoples o NCIP kontra sa operasyon ng Ipila Nickel Corporation. Itinanggi ng Ipila Nickel Corporation ang paratang at sinabing nagsumiti naman sila ng naaayong requirements. Nag-issue rin ng writ of kalikasan ng Korte Suprema kontra sa pagmimina sa Mount Matalingahan sa Brooks Point. Batay ito sa kasong inihain ng Indigenous Cultural Community ng Baikam Ancestral Domain sa lugar. Binigyan naman po tayo ng kopya ng permit to rally, pero hindi po namin inaasahan na ganun pala talaga ang plano din nila na haharangan at magbabarikada na naman. Kala po namin na magpapahayag lang sila.
Tuloy po yung operation. Alam naman po lahat yan, basic yan na pagka mayroong sakdal o mayroong legal na kaso, ay may karapatan po yung nasasakdal na gawin lahat ng pamamaraan na legal para maidepensa yung kanyang paninindigan. File ka agad tayo ng appeal, no, sa regional office ng NCIP. Tapos dininay, ay nilibig po natin sa unbank. Kaya sa ngayon wala po pong final na resolution o response dun sa apila po natin. Wala pang finality, kaya hindi po nag-stop ng operasyon. Tuloy-tuloy na sana yung kanilang hanap buhay. Nabago lang at nagkaroon ng issue dahil gagawa ng pier ang kanilang lugar. So nabahala ang marami sa kanila. Sa buong Palawan, ang Brooks Point lang sana ang walang mining. Pero pangatlo ito sa pinakamayamang bayan ng Palawan dahil sa agriculture. Pero dumating ang mining, gusto nilang baguhin ang direksyon ng development na tinatahak ng Brooks. Ayon sa Comprehensive Land Use Plan ng LGU Brooks Point, No mining zone dito. Bawal ang mining dito dahil yun ay makakasira. Mas umuunlad ang bayan sa pamamagitan ng forest, fresh water, at saka marami pang mga wildlife na nariyan. Hanggang ngayon parang nasusuppress kami na sino pang tutulong sa amin? Wala na. 60% ng isda ng Manila is from Palawan. So, ang yaman ng dagat ng Palawan, hindi lang para sa amin. Nagsusupport ito hanggang sa Kalakhang, Maynila. ikinalulungkot ng mga residente rito, wala raw konsultasyon na nangyari. Hindi po namin nakalaing lalagyan po ng pantalan dyan. Nagulat na lang po kami na ibang kasamaan pa dyan sa Karatig area ko na kung ano yung bako na nagkakalkal po ng itong malalaking kahoy po doon. Mga ilang buwan na pong nakalipas, andyan na po yung yung malalaking mga bato. So binababa po ng truck paparoon sa gitna ng laot. Sa halip na makahimbing po kami ng tulog, wala na po. Biglang kalampag, tapos bigla ka nang nagugulat. Medyo maingay po talaga sa magdamag. Doon sa cruising ng kanilang heavy equipment po ay maalikabok. Kapag tag-ulan naman, maputik ang daanan. Ang ilang mga residente wala na raw nagawa, gaya ni Tatay Narasadin, 70 taong gulang. Yung inuuli dito, ito live star na ito, inuuli namin. Nang pinikikitaan namin. Ay, ngayon, nawala na rin. Wala pong usapan. Walang usapan, basta binayaran lang nila. Ano po ibig sabihin ng bayad? Yung binayaran lang yung area ng kwan lang. Kasi alisin yung mga kwan dyan, lalagyan nila ng pera. Kung bawalin na rin nila mag-lobster dyan, wala rin kami magawa. Bakit? Natatakot po ba? Wala na kami walang pinag-aralan. Siyempre, sila masusunod. Dalawa na lang daw sa mga residente sa barangay na ito ang patuloy na ipinaglalaban ang kanilang lugar. Isa rito ang kapatid ni Alaima, si Moharin. Yung mga katutubo kasi ma'am, sa pagkaalam po nila, wala pong pinag-aralan at saka madali na nilang takutin. Ang amin po ma'am kasi, amin po yan At taga rito po kami. At yan po yung inaasahan namin na salinlahay po na hanap buhay yan Kami po bilang maliliit na mangingisda at maglalabster. Gumamit po kami ng karagatan. Nagbabayad po kami sa gobyerno dahil kumukuha po kami ng clearances. Bakit hindi po kami kinausap nung gawin ng pier? Kung ano po yung magiging kalakaran o kung ano po yung magiging lagay po namin dyan. Ang pinapalabas lang nila ay binabayaran yung lobster pero pinapalis naman yung area. So, ang ibig po, sa akin po, ang ibig sabihin po talaga nun, yung area po talaga ang kanilang kiniklaim, hindi po yung lobster trap. Kumbaga doon pa lang po, nililinlang na po nila yung mga katutubo. Bilang mga katutubo, naaalarma sila sa nakasulat sa pipirmahang kasunduan. Kailangan daw pong ipagtanggol yung kanilang direktor, trabahante, yung INC ng kumpanya. Tapos, kung ano pa yung ihain daw po ng aming tagapaghalili, parang wala na pong habol doon. Parang wala na po silang karapatan.
120,000 pesos ang ipinangakong halaga sa pagbili sa kanilang kabuhayan. 120 ang offer, hindi po ako talaga tumanggap kasi base po sa 120k ang kapalit po ng aking hanap buhay. Nasasaktan po akong mag-isip doon kasi parang naisip ko ang 120 madali lang po yan sa akin kasi sa karami ng anak kong sinusuportahan ko, gasino lang po ang 120. Samantalang po ang kabuhayan ko, mamatay lang po ako, andyan pa rin po ang aking mga anak o apo kung may apo man po ako eh. Sa yaman ng Brooks Point, hindi na raw natigil ang pagmimina rito. 1995 pa nung Sangguniang Bayan members ako, so nung mga nakarang administration pa, meron na silang pagsulong yan, pero hindi lang nga yan pa yung dating mga pangalan. Dito sa Brooks, ang pagkakalam ko, nickel dito. Nickel ang inaanala at malaking area ng coverage na sinasakop lahat. Saka iba't ibang company sila. Yung mining company, maraming mga abogado niyan. Katunayan nga kasi yung Sangguniang Bayan ay nagpasa sila ng resolution na ino-oblige ako na i-revoke o i-cancel yung mayor's permit ng Ipila Nickel na inisyu nung nakarang administration. Ay nag-consult pa kami sa abogado para naman yung bang sabi ko nga ay to avoid technicality. Siyempre kahit anong negosyo, pumasok sa bayan mo at nag-comply sa requirements na isinaad ng batas, wala tayong magagawa doon. Pero once na kulang yung kailang requirements, ay doon tayo magkakaroon ng aksyon na talagang ipapatigil yan. Sa ngayon ay naglaan sila ng budget para sa iba pang livelihood projects ng mga residente ng Brooks Point. Dati na existing na yan yung mga nagla-lobster. So nakakatulong yan yung munisipyo sa pamagitan ng pagbibigay ng materyales sa kanila. Kaya sa amin ay try namin yung best namin na mabigyan sila ng livelihood program para naman maging sapat yung kita na para sa kanilang pamilya. Sa akin naman ay siyempre sabi nga preservation ng environment is preservation ng buhay. Basta't sumunod lang doon sa legal na proseso, sa batas, kung ano yung tinakda ng batas, yun naman yung ating susundin. Ang panawagan ni Alaima. Magawa ng kaagarang aksyon ng ahensya ng gobyerno. Nakakalungkot eh, naiyak na ako eh. Kulay dugo na dagat. Sumasalamin sa madugong laban ni Alaima para maisalba ang kabuhayan at kalikasan. So, yun ang magiging problema kasi sabi ng mga environmentalists ay talagang ang mining ay hindi dito fitted sa bayan ng Brooks Point. Sa future, ano ba ang magiging epekto nito dito sa environment sa bayan ng Brooks Point? Bilang Drebo po, parang natatakot po sila kasi iba po yung bitaw ng minahan ng kanilang parang pananakot po yun sa amin Yung sa ayaw at sa gusto nyo, matutuloy at matutuloy. At sa ayaw at gusto nyong tanggapin, alungkatin namin yung inyong area. Kung wala po yung minahan, hindi po kami naging dayuhan, ma'am. So sa ngayon, kami ang dayuhan sa gawa ng minahan. Para sa DigiDocu, ako si Abby Espiritu, and I stand for truth.